gagamba. Oo, ayan o, ayan o. Ayun, magandang araw mga kagamba. Sa mga nagtatanong pala dyan, yung sabi nagde-deliver ka pala. Sinasabi ko naman sa'yo, nagde-deliver ako pero dito lang yan sa malapitan. Pag malayo naman, tapos iisa lang naman o orderin mo, dadalawampung piraso, papagurin mo lang naman ako. So, araw-araw may deliver ako. Tuwing madaling araw hanggang tanghali, pag panahon ng gagamba, mga kagamba. Tapos bukod pa doon may mga sisiw pa, may mga kung ano pang mga hayop na dala na dinideliver ako. Para sa kabatiran nung iba dyan na tanong ng tanong, de-deliver ka pala, ganun sila. Pero hindi pa ako nagsisip sa ngayon kasi ang hirap po magpa-ship ngayon. Pag wala kang kilala sa mga shipment na mga padalaan dyan, hindi na natatanggapin gagamba mo. Tapos minsan nagpadala ka, ay napatagal yung dating nung gagamba, sisisihin ka. Kaya medyo umiiwas muna ako sa hassle na mga ganon, mga kagamba. So yung mga malapit dyan na makakapunta rito, 5 piraso, 2 piraso lang naman kukunin. Pumunta na lang dito, bibigyan na lang kita. Ganon lang yon. Tapos yung mga nag-order na isang kaha na malapit, okay lang yon, pwede kong dalan yon. Tapos yung order naman, siguraduhin naman na kukunin yung order niya. Pag umorder ngayon, bukas din na nagtitext. Sasabi yung sure buyer, hindi naman na nagparamdam na. Maraming ganyan mga kagamba, kaya pasensya na kayo minsan na tinatamad na akong sumagot sa mga tanong, kaya dinadaan ko na lang sa video. Yung mga presyo kasi, nag-iiba ang presyo niyan. Lagi kong sinasabi sa inyo, nag-iiba ang presyo niyan. Panoorin nyo lang yung mga upload ko na ibang video dyan, naandyan yan. Ngayon mga kagamba, mayroon akong paglalabaning gagamba, bali 4, 3 salmon at saka isang masbate yon na talaan. Yung mga salmon na yung mga baby salmon yun, parang size lang ng good size ng masbate. Yun, 4 yun. Pag pinaglaban ko yung isa nanalo, kuha ulit ng isa, ilalaban doon sa nanalo hanggang sa pinakahuli. Ano bang tawag doon? Royal Rumble yata yun. Tawag doon. Sana masayahan kayo dito sa papakita kong video. Yung mga naman dyan, yung mga umaasa sa load dyan, na naglulod ng mga gagamba na pinapanglaban, huwag kayong masyado umasa sa load. Kailangan din ng effort nyo. Kailangan nyo rin alagaan ng gagamba nyo. Mga gagamba, pinatigil ko lang yung aso maingay. Mga naglulod na mahilig maglod dyan ng gagamba, load lang kayo ng load tapos hindi nyo naman inaalagaan, natural, matatalo kayo. Ako kahit di ako magload, naalagaan ko yung gagamba. At saka siyempre, bago ka kumuha ng ipanglalaban mo, siseleksyon ka, hanapin mo yung matapang na magaling sa labanan. Kasi hindi naman lahat ng gagamba kung malaki ipanglaban na. Ganun o yun. Kahit ludan mo pa ng ludan yan, kung talagang duwag yan, wala. Hindi yan tatapang yan. Maniwala kayo sa akin. Kaya yung ibang umaasa sa load, akala nila, niludan nila hindi nyo pinapractice yung gagamba nyo. Parang manok yan. Ang manok mo, pag kinondisyon mo binigay mo yung tamang kondisyon at hindi nanalo, hindi para sa iyo yung laban. Ganun lang po yun. Ay tingnan nyo kung pagkondisyon ng mga farm dyan ng mga manok, matitinding kondisyon pero natatalo pa rin sila. Ganun din sa gagamba, mga kagamba. At saka kakailanganin talaga, pipili ka ng magaling na gagamba. Hindi kasi lahat ng tao sundalo. May taong gusto talaga magsundalo, mayroon namang ayaw magsundalo. Ganun po yun, dahil ayaw lumaban, ayaw man ng labanan.
Ganun din po sa gagamba yan. Hindi po lahat ng klase ng gagamba o lahat ng panglaban na gagambang malaki is matapang. Hindi lahat. Kahit paludan mo pa ng ludan yan, hindi mo makikita yung bangis niyan. Hindi kagaya yung natural ng gagamba talaga na mabangis na umpisa pa lang, alam na niya may kalaban siya, alerto siya. Ganyan ang gagamba na panglaban talaga. Kasi kung iaasa mo doon sa lod, huwag ka na pumili. Ludan mo na lang. Di ba mga kagamba? Ganun lang kasimple ho yun. Ang lod ho parang dagdag lakas lang ho yan ng gagamba. Ano yan, food supplement niya yan. Parang tao din. Kung pagka araw-araw tatrabaho ka, wala kang vitamins, wala kang maayos na pagkain, mamamayat ka. Ganun po yun. Kailangan pagka batak ka sa trabaho o sa labanan ka, kailangan matinding exercise. Kagaya ng mga sundalo. Madaling araw pa lang, nagja-jogging na yan. Ganun po. Huwag yung iaasa yung gagamba nyo sa load, mga kagamba. Yun pandagdag na lang. Natapang o kung ano man na pwedeng maibigay na mga vitamins dyan o mga pangkondisyon na sinasabi. Nasa sayo na yan na nag-aalaga ng gagamba. Ganun po yan. At nasa sayo na rin yan na pumili ng panglaban na gagamba. At saka ang sinasabi ko sa inyo lagi, paglaban lang na walang sugal, na walang pusta, okay lang. Pero pag may pusta, masakit para sa iyo yun. Dahil natalo gagamba mo. Lagi natin tatanggapin mga kagamba pagdating sa pusta o sa labanan, kailangan may matalo. Kasi wala naman labanan na walang natatalo o walang nananalo. Kailangan po may manalo. Or sakasakali, tabla. Para sa laban. Ganun po yun. So yun mga kagamba, pahapyaw pa lang ho yan na sinasabi ko sa inyo. Ito, paglalabanin ko ngayon, 3 salmon at saka 1 basbate. Ito, pag-aharapin ko na ngayon, yung unahin ko yung mga salmon. Kasi itong mga salmon na ito, matagal ko na rin alaga to. Gusto ko na rin palitan pag may dumating na salmon. Kaya lang kasi, binaha ang Isabela ngayon. So, madalang ang dating ng salmon, parang tahimik. Ayan. Ito yung mga natira kong mga salmon, mga kagamba. Ito, kulang ang paa. Ito, kulang din ang paa nito. Pero titingnan natin yung mga kulang ang paa, paano lumaban. Kasi, lagi natin hinahanap kasi, kumpleto pa susubukan din naman natin yung kulang ang paa. Kasi, sa tao kasi, kahit na may kapansanan kasi ngayon, lumalaban na sa sports. Tingnan din naman natin yung mga gagamba na kulang ng paa. Ayan mga kagamba. Ayan, titingnan natin kung maglalaban ba itong mga ito. Kagaya ito, kulang na nga ng paa, tulog na tulog pa. Ayan mga kagamba. Parang ayaw maglaban mga kagamba. Tingnan nyo. Parang ayaw maglaban nitong 2 salmon na to. Ayan ang attitude ng salmon. Pag hindi mo nasaktan, hindi siya lalaban. Kailangan mo siyang saktan. Pero mayroon din talagang salmon na maglalaban talaga. Mayroon talaga. Kaya nga sabi ko sa inyo, depende sa gagamba yan. Pag napili mo yung magaling talaga, magaling lumaban. Pero pag dadaanin mo sa kondisyon, tapos luludan mo siya, at di mo naman sinusubukan kung magaling siya, pagdating sa laban, doon makikita, talo ka. Dahil lahat yung mga kalaban mo, pinapractice gagamba nila. Ganun lang po yun. Tingnan natin kung maglalaban ito. Ayan Ayan. Wala. Tahimik lang Puro mga kulangan yan mga kagamba. Matagal na to. Buwan na yata ito sa akin. Okay. Pinaglalaban ko na sila. Nakailalaban na rin yung mga yan. Kaya nagkanda-tanggal-tanggal na rin ang paa. Ay, makita natin kung maglalaban pa itong mga to. Kasi pag hindi, yayariin sila ng masbate. Wala papatihulog So, yung nagpatihulog na yun, tanggalin na natin. Lagyan natin tong isa. Ito nga, gamba kompleto ito. Isa na to.
Ayan, yan, mga kagamba. Aba, nagpatihulog ka agad. Ayaw na, nangangayaw na yung mga samon. Ayan. Oh, ayaw. Tingnan nyo. Ba? Ayan, mga kagamba, ganyan. Style lang samon pag hindi nasaktan, hindi maglalaban. Kailangan na manlaban. Ayan, yung kompleto pa ang tumakbo, mga kagamba, ayan, isipin nyo, yung kompleto pa ang nanakbo. Wala, ayaw niya, ha. Ito naman, kukunin natin masbate. Ito. Tala. Yan, tingnan natin kung magkakatagpo nga sila, mga kagamba. Aba, mayo ka agad yung masbate. Ano ba yan? Tingnan, mga kagamba, ilan na itong isinubo ko rito. Ayan, may masbate pa, pero tingnan nyo, parang wala lang. Kasi iba talaga yung maglalaban kahit walang kondisyon yan. Kung maglalaban, makikipagpigaan yan. Ayan, mga kagamba, tingnan nyo. Ito, bago lang ito. Itong talaan na ito na masbate. At tutuusin, mabagsik to, pero tingnan nyo, unang ano pa lang, malamya na agad. Wala. So, wala. Palitan natin. Ulit, ito ititira natin tong samon na ito. Hahanap tayo ng makikipagpigaan sa kanya. Ayan. Tingnan natin kung hanggang saan yung galing nito, mga kagamba. Ito, mas bati na itong ihaharap ko sa kanya. Na good size. Ay, mga kagamba. Ayan, ayan, ay, mga kagamba, ayan, pigaan sila, ayan, matindi ang laban, mga kagamba, ayan, ayan, nalaglag sila parehas, pero itong isa, itong samon, may katis na yung dulo, ayan, tignan nyo, laki ng katis. Ito namang isa, may katis din sa dulo, ayan, nalaglag na lang. So, ayan, mga kagamba, tingnan natin ulit, kung magsasalpukan sila ulit. Nagpatihulog na yung samon, mga kagamba. Ayan. Patihulog na siya, hindi siya nasaputan. Itong isa naman, itong masbate, mahina na rin. Hindi na rin niya, parang nabinom na rin siya. Wala na, natulala na itong samon, mga kagamba, natulala na. Ayan, nagkarap sila ulit, natulala na, mga kagamba. Nakipagtulakan na lang. Ayan, nagkagatan na sila. Wala, binitawan ulit. Kumagat din yung naku, yung ang nakagat, yung masbate. Ayan, mga kagamba, ayan, sinundan niya. Kanina, ayan, nagkagatan sila parehas. Ayan, pit sa pit, mga kagamba. Ayan, pit sa pit yung kagatan nila, Ayan, mga kagamba, Ayan, parehas itong mamamatay ito. Parehas basag ang pit nito. Ayan, hindi na sila nagsaputan, Mukhang ubos na ang sapot ng samon kasi matagal na yan. Pinapainom ko lagi ng may vitamins din, pero tignan nyo ang nagiging resulta. Pag panay painom mo kasi ng vitamins o mga load sa magagamba mo, hindi na siya nagsasapot, mga kagamba. Kasi hindi na natural yung pumapasok sa tiyan niya. Yan ang tandaan nyo. Hindi kagaya pakainin mo siya ng gagamba, tipaklong, tutubi, tapos mapa-natural mo yung lakas niya. Marami siyang sapot na ilalabas, pero pagka puro load na lang ipapainom mo sa kanya, sasabi na robot. Kasi hindi na natural yung pumapasok sa kanyang katawan at wala na rin siyang sapot. Shout out muna pala kay Gagam Vlogs Trios, kay Gabs TV, Daniel, mabasa, Daniel Isolodora, Gagam Bugart PH, Efren Junior Atibo, Percy Lapay, Shout Out Vlogs, The Hunter PS, Kajayan Cyron Chavez, Rimoji Giant, Mike Angelo Gistala, Cyrus Llames at si Jairo TV. Yan, mga kagamba. Ayan, tingnan nyo, nagkagatan na lang silang dalawa.
Wala nang kumalas. Parehas silang yung puwit sa puwit ang nakagat. Ayan, oh. Sige, sabi niya siguro, kagatin mo yung puwit ko, kagatin ko rin puwit mo. Ayan, mga gamba, oh. Ayan, oh. Ayan. So, isipin nyo, pinaglaban-laban ko. Umabot siya ng 5, mga kagamba. Pero tingnan nyo, 2 lang doon sa 5 ang nagsagpangan. Yung 3, wala, malamya. Parang wala lang. Ganyan, mga gamba, pipiliin nyo kung alin talaga yung panglaban nyo. Huwag yung iaasa sa load. Ayan, bumitaw na yung samon, no? Bumitaw na yung samon. Hindi ko alam kung bibitaw din itong masbate. Pero basag na parehas ang likod nito. Parehas katis na to. Palipit na nga itong masbate, oh, pero nakakagat pa rin, mga gamba. Parehas siguro patay ito. Itong samon wala na. Bumitaw na, oh. Mga kagamba. So yung iba dyan na mahilig umasa sa load, kaya sabi ko sa inyo, pumili kayo ng magaling na gagamba, mahusay na gagamba. Kung gusto nyo ng ludan, ludan nyo. Pero pinaka mas mainam talaga, pipiliin mo at pipili ka ng magaling. Kasi kung iaasa nyo o kung totoo talaga yung load na nagpapatapang, wag na kayong magpumili ng gagamba nyo. Ludan nyo na lang ng ludan. Pero bakit natatalo kayo kahit may load kayo? Yun lamang po, mga kagamba. Hanggang dito na lamang po, mga kagamba. Marami pong salamat. Hanggang sa muli po.